Ayan guys, this is Eric Hilot. Welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur. Mayroong punto sir. Wala pa dahil. Uy, init lagi ka. Puro ka. Ano pa matay ni mo? Hawi ang lawas na ba? Hoy. Katol-katol gitri o. Katol. Pila kadlaw na ni mo katol-katol. Hapon nagsugod. Hangin man eh. Hangin. Dili maayo nga hangin eh. Tayo lang, bawal lang yung pangjot. Nabalik ko yung ka-erel. Tumingon ako sa mga. Mugara na, managanda na. Nabalik ko yung Natiraw na, makaliturahon ka na. Dilain mo lawas. Panimo. Ang sarili yung pamatilain. Luya akong lawas. Luya, Black man Init ang mata. init ang mata. Kaya kung man, kalitura man na. Kung yun na sa mata. Wala niyo mo mag-ikuan yung kung sa kainit mo. Wala. Wala ko na ako. Wala ko mag-diretso. Sa pilain ni pamatin mo. Apoy. Ano ka na, kapoy. Kitulo sahay. Magitulong niya. Ano katol dili. Katol. Katol nga mo sakit. Pila kadlaw kaya na. Hapon ko nagsugod. Gamay pa ni gapon yan. Balit lang magdaghan. Maggulay sa ka. Dul diri mang. Maggulay sa ka. Ha? Ayaw sa ng mga itlog, manok, Jollibee, McDo, unsa pa. Dinamos bulat, uya, pasayan, alimango, balot, ana. Wow. Bawal sa Di nasa ha. wog. Bawal na kung gara na siya. Naghana ba? Pinitrahon ka ka na yung reglaking ilihok. Mang diri na si Tutong mang. Sige. Bungkag mo na ninyo. Ha? Diba na daan ako yung pasalon? Cute. Sige, sige. Kasi, ay magay nakabalong sa kuha. Oh, Facebook. Bago lang. Magulang. Ay, dugay na, uy. Dugay na Facebook. Karoon ka ba nagkakita? Karon pa Karon ka man nanginanglan no. Ana ra man no. At least nga ay monitor. Kaya naka-subscribe na mo. Oo. Dugay na. Ah, YouTube o Facebook? YouTube. Ayun. Facebook, wala pa Facebook. Ah. Nakoy Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Sa YouTube, Eric Hilot. Mo na siya kanang pati na mag-home service ko, i-appeal po na to. Ano. Kaya para dili kay sa tanan nga hilot lang yung tanan, ano bang rin na po lahi nga video. Gulat ka po. Gulat ko lang ng kuko. Hindi pa nagwata niya. No. Sige, asa ka na yung blazer? Mang budlan. News. Riso, Oh, da. Unas ko yes. kanila Pacquiao. Oh, na. Ano, haba anak ko, bada yun din eh. Yan, yan. May STL yan, dapit. Ah, tanto ka ng kurban gamay ka na. Sige, sige. Wala kay shout out sa inyo ng silingan. Wala. Ha? Shout out. Isa may pinaka-close na masilingan. Wala. Wala po. Hindi mo ko taga diri ha. At kasam na ka? Taga Arakan. Arakan, oy, shout out sa taga Arakan, Cotabato. Wala kay shout out sa taga Arakan. Ano, mga pamilya dito, shout out. Ah, sige. Mga amigo. Kinsa man si? Si Lapan. Darkin, Makmak. Atora. Kinipasok maguguna ko ipasok ko sa Arakan, Cotabato ko to. Business online ipasok ko dito so kaila sila sa kuha. Oh, malamang na ini-subscribe sa kuha di. Abot na ka dito, ano ba no? Sa shout out sa asawa. Wala. Partner ako. Partner. Sige, sige. Imong mama, papa. Umama, shout out dito sa Kuan. Nasa Saudi. Oh, Saudi. Harapit Saudi. Sa asa to dapit eh. Dako man Saudi, man Saudi ha. Asa to Saudi ron to. Di, Riyadh. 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 Oh, kanang Riyadh, diha ko naghilot. Pinakauna. Sa Saudi, Riyadh. Riyadh. Oh, OFW ko. Diha ko nagahilot. Yan yung papahuli na ko ni sister. Diha ako nagahilot. No? Dili unta ko muli. Kung magod dito ka ng bayad dito, real magod. Nagagag 100. So, may mo na 1.5, 1.4. Kamay siya 100 pero ang value inig palupad ni mo dire dako na. No, dako na kay 1.5 kada isa. Layo lang no. Hindi na lang no. Kaya shout out sa iyang mami nga nasa Saudi Riyadh. No? Ha? Oh, OFW. Shout out sa tanang OFW, no? Labi na gyud sa Saudi Riyadh na diha po ko naghilot sugad, no? Diha ko nagsugod niya. Sa akong mga suki sa Saudi,
Dari naman ko sa Digos, so anak na lang yung panahon, no? Sige, sige. So, ngita lang tagkuhan. Nauyo naman ko sa Digos, no? Kaya daghan ako customer, no? So, dili na ko mo-abroad. Pwera na lang kung may mag-request, o ano. So, ana guys, so shout out sa taga-Arakan, Cotabato. Oh, nasi Sandre atong tabangan, kay naay nanurok sa iya dire, no? Kani dire. Patol, dili init. Dili man. Puro lang lami. Tol sa ulang. Lami ko nung dili kon. Sakit ng sakto. Hangin yun siya, no? Nakay na nabangga ng mga hangin nga masamang hangin, no? Oh, ana lang, so kasi sa dari atong tabangan, siyempre, mamayo siya, inabanan sa pagkampo sa Ginoo kay di man makayo. Kita lang yun ang mga tao lang ang mutabang, magmatabang kita sa tuang labang makagagahon, no? Yeah. Of course, ako mga viewers nga nagkatanaw sa kanunay, maraming salamat sa inyo ang walang sawang pagtanaw sa ko ang channel. Yeah. Salamat kayo sa inyo. Salamat po sa ko ang subscribers na 1,400 plus. Taas na kayo na siya, no? Sa mga ugbubo, taas na siya. Ayaw lang ito mga dagko, no? Lisod, abuton yun ang 1,400 pro. Medyo ko magdawin, maabutan ako na. So everyday, marag na isa or ugma na isa. Ato na isa-isa, no? So daghang salamat sa inyo ha, no? Yeah. Kasi dagan pa na. Yeah. Kung wala pa ka-subscribe, na please subscribe, no? Pangayon pa rin mo subscribe. Manalang madungag ang isa. Ganahan ka mo like. Kung mas nindot kung makasiyata, kaya mas daghan ang masayo. Daghan po tag matabangan putot sa kamay mo. Yaog na kay mga pangutana, just comment lang, no? Kung na kay mga suggestion, no? Na kay pa-shout out, just comment lang. So yun guys, so sa ako mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel, special mention Malaysia, India, Indonesia, Singapore, Vietnam, Thailand, Saudi Arabia, Kuwait, Canada, Japan, United States. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Pilipinas. Siyempre, maraming salamat Pilipinas. Of course, ang ako ang pasalamatan kada adlaw ang Digos City, Davao del Sur, Mindanao. Thank you for watching my YouTube channel. Isa ko mga suki. Tana-tana lang ta guys. So wala pa ka-subscribe ha. Yan pag-share na lang po. Sige. Shout out ha, Arakan, Cotabato. Sige. Aming mong t-shirt sir. Kulog na tiri ha. Nag-boxer shirt ka. Sige. Nanakaw mo sa YouTube. Nasa YouTube. Tuloy pa na, jangan po. Sige, kulog. Grabe ano, maggrabe na itlog manok. Manok ha. Pasayan, grabe na. Kayan big gabi eh. Terus sige lang, lami man po. Ha? Namahala kung katol, kay lami man. Hindi, saka daw gamay sa pili ko. Oo, gana ka na. Pero sa ko gamay. Gana ka na. Pinakauna na kong hilog. Hindi na, isod ka ginawa eh. Ipong na kayo siya, kanan ba? Ubo, kalintura, gusto ginawa. Walay gana mo kaon, ano pa nang. Sana ang kaon ng isa. Kana mo nga na sitwasyon na sintumas. Oh, kana mo na sintumas din. Arang naman paglapaw niya gina. Wala, nakita din mo. Mo ka ito lalaki? Dili. Napay, sundan na to. Dili to. Kuan mata, ang problema na to niya, bandod kayo yung sakit dito, driver na pilikap. Ay, ako driver buko sa una pa ito si driver eh. Sura lang hayahay ta na oras kasakay. Nate kapuya gina ba? Nga ulan init. Sa kon ba kay? Dahil na kasi kami turang lang. Isikan na po ulan. Kano na nga na siya, kaya sa bata pa magulo siya, ginaligo mo ni hapon gabi. Sa bata pa lang dahil masakit na, may mabikil na yun. Napalangga dito kaya ta, kalibyuhan dyan, no? Pag magligo, pulbusan mo yung bata. Pero pas mo na siya. Ano, nga na may baby sunod, ayun na. Ayun ko niya liguan.
Kuto hapon gabi. Kabuhi lang sa kuga. Yung nana mo baby po ko, no? Abot naman gina. Wala pwede dito abot. Da, piso-piso na po. Mango. Ginabuyag na ka din ang manuyo. Mao kay ginandan, liguon na bago matulog, no? Kayo hugaw, no? Dili na sa maayo. Isa data. Sana anak. Mango dagam. Ito. Ito na pangalan. Ito, ayan third. Imong home service ko pila po ng kuan. Kasularan, 500 lang ka ng dool-dool lang. Hindi ko dala videos ano. Anak, ano? Sulina ba manguta? Gabi. Nagam mo Og usa kay kanang maglingkod kung ba dili ko ka laho kay og isa ka oras mo sakit ko kung ito. Singot ugaran ko siya. Namang ko singot na magawas, tapos singot ang kulpang na singot. Kanang tubod lang aliing, singot man na siya. Yan, aughan na lang sa likod. Yan, ay ko kagilitripan para na sintro. Sakit ko. Ano? Ilaki ka pahalata ko ba? No? Dili ka Para maulaw ko tayo ba? sakit kayo ba? Yan, madagan na rin. Sakit na yung pan, madagan pa. Ubos, tapos dagan pa saka. Uba. Hindi na siya. Yan, mahagutan sa dili ha. Utto hapon gabi, bawal yung masa hapa tuligo ha. Yan, makaparalyze na. Masa ka sana. Oo yun na. Kayo sagdang na. Pagkakulat sa gabi. Dangay din na, hindi ka na maayo. Pas mo sa kusong katawag na ha. Kaya huwag mo mundang, ang hindi nga na, makaparalyze na. Ano no, na may advantage, dugay pang po tayo. No? At least dugay pa no. So, di ko ba na may dugay. Dapat dilig din siya, no? Kira? Kira? Bagi ko ka ni testingan na sa park ng Hilot Call. Ha? Ako ka ni testingan na dira sa kanang park ba man Hindi, miss, kanang ako ka nakaagi dira ang kuan. Hilot. Ako mo, kanilot. Ikaw nang hilot dito sa kanang Ka ng hilot. sa Ang park mga therapist mo na sila. Therapist lahi mo din na. na ilaha. Oo. Skwilam na sila. Ako mo skwilam. Pero nakatesting man Kung kay mo sa dili, pinangayo. Hindi na ko ano. nakatesting man siya. Dao manok na gamay na. Siguro naman og nigino di. Kung maguna sila, ay, skwilam mo na bro. Depende ko na may maayo na dili. Bro. Ang kon lang anak eh. Ang dapat mo sa hilo, ay ang unod siya sliding. Pero ang lusay mo na dusaan mo kung lusay. Una, mutiram ko sila unod. Yan sila kay pataka. Una, magbunog. Grabe na. Oo, siya Ibis nga, Bis ka marelax kasi kita ginoon palit hinon mi galaksan yabag. pwede makakalaksan it. Para mo, hindi mo request man ko nga, hindi mo man ano eh. Ganahan mo, ino mo halaksan it para BUG6 sabay. So ganahan na po minom.
ako ha, pagka-ugma, yun anak, mura yung tago ang hilo. Okay. Ano? Oo, Ay, basta lang yun, naman ang ganyan ko. Isang gagmay pagkain ng mga babae. Bikin ito ang service mo yan. Normal rin dito sa mura ko. Sakit paghilot, pero pag-uwan, mabasa mo. Ano ko maghihilot? Sa paghikap lang. Mandagay mo ito nga kung marilag ko. Mas lang no. Kasi sa timing, ano. Mas madog yung lawasan. Basa, basa. Habat, ligo. Yan ba, bago matulog, maligo, no? Drive motor na ulanan. Wala, pas mo na siya. Mali, klaro pas mo. Para, ang numero ang klaro, mapas mo sa kusog. Mga driver, pilikab. Ulan init pa na. Diba? Init kan tilong. Yung ulan. Pero yun, dugay pumpot. Wagi pagkapamoy-poy, pangalay, panhod, yan na. Panhod na. Ito na po karoon, ano po tayo natabangan? Luway ka ito ganina eh. Kami nag-iisip. Dito mo kayo, yun lang ginawa. Lipong pali siya pag ginawa. Si Thomas na na. Atong kita katong na viral gahapon nga bata tol nga sa Ano ba? Facebook katong napaakan siya giro daw 8 years old pa siya niya. Nagkuan siya ba nagpapabuhot. Magkapag-hop. Nasa sa Ako yung nakakuha, na ganina buntag na akong sawa mo. Pag makasugod naman ko gilo, hindi pa ko kapansin. Pero posible ba nang 8 years old pa ka napaakan ya 13 na ni Papa? Walay edad na sa ma'am na ay sayo, na ay dugay. Ang anak. Depende maguna sa kaisog sa iyahang ano ko sa rabis ba. Depende sa kaisog na ay naniguwang na. Medra pa mo. Nga nakalimot na lang ka. Wala ko na mapake. Pero nakalimot na nga sa una pa dito. Dahil nga anak, depende lang sa kondisyon sa tao, depende po sa rabis. Kato siya kay nagbula pati ang ba. Dapat mo god, isang kambras lang, mo doon ipaat ko. Doktor o kasaya mo kang nauyunan, tandog, Bisaya, tanan. Wala ka, hindi huton, tanan. Doon di para. In English, Tagalog, Bisaya. Para sigurado ba sa, Oh, asa may, hindi mo nadautan. mao di. Kung ilang itong bata, alin ko hindi ko batulong. Yung mga pakan, pwede ko ba na. Mga samad, kanang mga tuli. Natapos siya kay ang tambal wa man sa nasyonal. Parang asam na ito. Dasas nasyonal pero ang tambal wa daw diri as Digos. Ay kay na. Oo, tong 18. Ang isa ka tambal. Asa 18? Sarap. 18, 18K ang isa ka tambal. Ah! Pwede rin mo na tutuan. Kita. Yung tuulag tuan mo no? Ang buhay naman, di mo tuugot. Mabuti mahimo. Di kag pahilot eh, wa ka gatuong. Ayun na lang. Pinakalayo na ko na niya dali sa kuha nga ng pilot. Di ka Japan. Pasmos kusog. Kada gabi malikot. Wheelchair, di ka Japan. Ano dali? Asar ko gano'n. Ano yung sarili?
Kadaghan ang kabalo sa buha ba? Kadaghan mo po subscriber. Siyempre, ang kabalo, yun sila, no? Hindi ka na pa dito views niya. So, sila po na. Pinakadako na po nga views, babae, 80,000. Kay katong Taga Santa Cruz. kung nanawag ko gahapon gihiram na ko tong cellphone niya. Wa siya kabalo nga sa imo ha di ko nanawag. Niya. Ano siya nga na sina ako'y kaila pud ba nga nindot mo hilot. Niya. Kasi pang Eric, kung mo na akong gitawagan ko di. Wow. Kung mo na akong gitawagan. Dapat ta siya rekomenda. Oo. So dito na lang kay Eric. Mo magud akong gitawagan. Mo din nanawag may maron. So, Ah. padulong na sila. Ha? Isa din na number. Siyempre, makadagan subscriber. Kabalo sa inyo ha, sa ito pamadugay. Kapatid na yung Recommendation. daghana yung, hindi kayo nag-follow niyo. Recommendation po. Siyempre, ka na nag-subscribe, madugay na mo po mapanungutan niya mga kailan niya. Para hindi pa ron, kanyo akong follow. Siguro na, kinabudilsur. Kaya patuon ta dito. Kayo. Pero magtaga na ilot na. Oo, siya. Kaso, kung dito massage. Ayun, ayun, ito. Ito. Hindi ka mainom? Hindi ka mainom? Ha? Ayun ako. Alcohol? Ayun ako. Ha? Ayun ako. Pinagmeram ka? Isara mo ka kabaso? Hindi na. Isag tunga? Okasyon. Pag may okasyon, Mas maado si kabusok, gaspang kayo. Tapos mo sa puso. Maligo. hindi na. Isa ko ng hotpot sa gabi. Kasi himasa lang. Masa lang yun, kada gabi, himasa lang. Pagbigil, na. Isa may nagpasan sa kulawa. Di ba, TL? Damay na natin. Ngayon lang, silang dugay pambot. Pero
pag-abot yun, tanawa, tama lagi dito. Karon dili pa na tama. Dugay na tama gid tingnan na itong mga hilot na. So nindot, ali ko buntag lang. Punto na hapon gabi yun. Abog lang man na. Kira, kaya ra. Ligo na, Demon. Dali dayon. Mag-explain ko sa inyo ha sa paminawa ko. Dali Ha? na ba? Mag-explain ko, paminawa ko kay importante kay ni sinyo kalawasan, dili na po para sinyo apil ko po. Ha? Kani dire, kung wala pa mamasayon, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay, kalimot ha, imuula na to sa balay kaya para mas dali siyang masabtan. Kaya pasapot sa balay siya, di sa balay. No? Automatic kumutaas atong uric acid, kani dire, ang atong dugo mag-sticky. Dili maayo ang circular sa dugo. Kung nainungdan nga nung na mga ilan. Kaya ang dugo, dili ano, no? Pero hal ba, dili na sa sakit. No? Sticky lang yung kaya ang dugo, anak. So kung mabot ang time nga, medyo magtarong circular ang atong dugo. Kung atong na-refer sa doktor, kung ano yung pinakababang nga rason, ano yung dialysis sa tao. Depende sa doktor, depende po sa tuwa kung magpa-dialysis na, kaya dialysis pa ya is forever. Forever gasto. So depende ko sa pamilya, kung may kaya ka, di. Kwartahem na. Ang kwarta biya, monthly. Sama ka. Pero ang dialysis, Weekly? Weekly ba? na ay 2 times na Okay, iyo. ikaw. Ano ba na naka, pero di ko kumalaw ko na. Ano, nadungog na ko dire, mga customer, kaduha daw, Kasi nakasumana. sumana, ano? Siyempre bayad, ito na. Oo, Hindi mo na pwede libre. Ano lang, no? So, nagamot lang kita dyan, nga, di na sa may tabong ng anak, no? Nga, karon, pag matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang uric acid, ganito rin, ang mapiktuhan sa tao, hapos ang lawas, kaning wala man na ito. Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, gani, taas ang sugar, ang mapiktuhan sa tao, hapos ang lawas, kaning tuman na ito. Kung ang explanation, ano ang stroke, dili parehas. Dahil wala na iputong, kung nakakita mo ng mga stroke na, stroke katunga lang, itakiang, sangkot, kasi naigo ni mo kanina, kanina okay man, anak. Yung karan, pag matake ang stroke, si sugar o si uric acid, nagsabay na yun ang duha, prostagas. Ang resulta na, gulay yun na, di, yun na pala ko. Duha naman. Duha yun, naigo yun ang duha. So, ano siya, no? Pero pwede pa sa matabangan, nga na yung mga atake, nga pati ba, mapiktaran ko. Kung bataki yung, kung sa may buhato na na, kung sa may first aid, Sa- bago ka nang atake yung high blood, bago ano hospital, pinasabay Dili, na iba. hospital, Nalayo ang kuwan hospital. dyan na ba? siya, palingkuron dyan na. Tanang bugot sa lawas, tangkalon. Palingkuron siya nga 45 degrees. Tanaw na sitwasyon kaya kasi yun. No? Yan namin bugnaw, pabugnawi siya. Pwede pa siya makainom tubig, painom sa tubig. Depende sa sitwasyon, Ano mag-anak. ka nang pananaw buhok, di na, ano ka nang binadarabo man nilang buhok, anak. Pwede ma, pero dili kayo. Dili kayo. Ang tanaw maguna ang sitwasyon siya. Kung nagmata pa, uy, pero nagaya na yun. Pwede no, pislit-pisliton din eh. Moto kong lulang mo. Pisliton, anak ko. Depende lang God, pero kung dili yun, mga ratol na, siyempre, daton mo yung hospital. Moto kong lulang Andin dapat palikuron lang. Dahil ano man, ang dugo, dili ka saka. Kung itumba ni mo siya, ang dugo mo saka sa ulo, wala na. Mas madali. Lingkod lang, kung kaya pa tanawin sa sitwasyon ng pagbugnaw. Luagi tanan, ho, ablihan, para hanginan siya. Ano, ha? So, ano lang yun siya noon, wala, manikamot dito, wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke. Manikamot ang atong, manikamot ang dito ang wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke. Manikamot ka, kanang uric acid na to, kanito rin, di yun ni sa musaka. Dili mo taas atong uric acid, ha? Ang pangutan na, unsa man nga di musaka atong uric acid. Para di ka mag-dialysis, di ka ma-stroke, di ka ma-unsa. Una-una, bawal manigarilyo, bawal mo inom nga makahubog, ha?
Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kapisda kanay kaliskis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kaning. Lamang loob ha? Labi na dyan si karneng. Kanang kuan, kanang dinuguan. Oo. Basta tanan lamang loob. Sabi lang yung video. Ano dire, anong pigaon na to kay di na to ni bungkag kung magkadugay bukat ni siya. Kuno matingalat ang uban euro na lang. Pero kasagaran sa taas og edad. Pero na pa uban sayo. Kani sakit dili. Sakit gamay. Gamay. Ha? Kani dire, kani sa Lusay niyo ay kumpiyansa kay dako na biya. Kani Lusaya, hindi na to ni tandugon mo dako ni mo na hinungdan anong tao magsunggot-sunggot or magtaking kay mula ka o sa mastro. Mo ni sa hinungdan. Tawag kani niya osteoarthritis ha. Osteoarthritis ni arthritis kani arthritis. So kani arthritis ha. Para malikayan di ni mo atabi po, gawas mo dako mo ko na maipit ni ano. Wala gid sakit kini kay diri na. Kung may hinungdan ng lusay ko. Kani siya, mo ni siya nga para malikayan ni ha. Nga di ni mo atake, una-una bawal ka butlog. Manok, binamos, bulat, uyak, pasayan, alimango, balot ha. Mo na siya imong nang ano na ay arthritis ha. Pero kung pa mo sakit ka wala ta. Ana ra man no? Uday kaon pugo. Pero pag sakit okay. Okay. Dira na Undang na po, ana na po tanong. Ang mo kay di na gyud mo undang ang sakit. Wala na. Wala gyud sa cure na na. Unsa kay taging mo na ko sir? Sugar. Sugar very good kani. Uric acid. Good kana minaw gid no. So kani siya sugar. So automatic kita tanang tao nagi sugar ang atong lawas. Di mo barog ang tao kung wala ay sugar ang atong lawas. So manikamot ang kita nga sugar mag-level or di mo taas ang atong sugar para di ka magka-diabetic ha. So ang bawal ani soft drinks, kape, juice. Soft drinks, kape, juice ha. tayo no. Ako mag-joy ko hindi. Ha? Ma-order ko ano. Anong gagang di kayo Pero kung sakit-sakit. ilang ano man sa tao, kay paman no. Mori sa unang panahon, kay sakit na tao. Wala mo kay soft drinks sa una. Oo. May Ang juice. butang nato nga before Christ. Oh, may juice. May Naa sa una, wine. wine. Tubig lang ug wine. O kanang juice nga kanang ilang bigaon no na karaan ka nga style of bigaon. Yung mga jali. Na sila yung wine sa una pero respetado ang tao sa una kay inom sila nga makainom lang. So depende na po plahubog. Kasubraan. Pero kasagaran sa una niya, ang kasagaran sa tao sa una way ligo. Dili kayo diligo. Mga tagas kay kita sobrang gatos ang tao sa una. Kaya sa history, tagas kay kita. Karon na to Ang gamay. pinakabata mamatay sa una mga 75. Kasagaran 100 yun na. Ano man, kaon, pag matrabaho, tulog, ugo kayo na. Wala na na ilang dahanan. Karon sa sumili kung hugaw na ito. Katre, no? Maligo, hugaw man. O na, ang tao na wala mo na ilang gwapong balay. Pwera sa hari. Hari ka na gwapong balay. Pero mga tao lang yung ako sa una, so wala yung ang gwapong balay ba no? May aircon, may electric fan. Nalahi na dyan. Ha? Nalahi na dyan karon. Dati ng anang Diyan na kayo. yung mga bata, dula lang, no? Nabayaran ko.
hayop. Kaon man lang hayop na una. Pero mga kuwan lang, kung sa'yo makaon. Hmm. Di karon pigs ba no? Ang manok, pigs na. Sige ka ba? Dako na may mga arthritis ka no? Ano, ano ba no? Dili nito nga. Ano, Kailangan kay Diyos kada gabi eh. Di ko ni siya, mo ni mga lamang loob, balot, itlog, manok, kani. Ang grabe ani siya lamang loob kani. Pero dugay pa man ni kasi karon 50 plus pa man. Ano? Layo, ha? Dito pa ka magkuan. Dito na undang kaon. Pero tapok na. Lisod na tayo ko ano. Ha? Isa ta. Ala, dugay pa mo no? Aron ba mo magkano ko bilot kung mag-explain ka na? Oh. Kasagaran biya Di na ipaibalo na kung ano man, pero aware ako customer. Hmm. Balag dili siya, di ko mutuo. Sige, di ko mutuo, dagang kay ko customer. Si Anhing katong sa apply sa una ko ba katong Oh. namatay na kay. Idi? Oh, dito dito Idi? o idi ba na siya? Katong, mau lagi na sa applyer, ay nagkasulod naman sa wala. Hmm. Pagkawala to niya nalibog mi asa mi magpahilot o man ka magkailas mo ato. Pagkamatay niya, napong sa abroad. Ah. Asa mi magpahilot ani? Pero kanang kong style, wala yung naparehas niya. Wala nga ka nagugay kang humad. Ito. Na-explainan pa nimo kada gunit bitaw na dili mao ni. Gusto lang nako makamalo kung customer. Para aware sa gusto man maayo kita, no? Oh, pero wala kong ingon nga undang mukaon, undang mo ginom man ang mga beer, wala kong ingon. Ako lang iwasan ako kay amo ko na may tabo. No, bako inom mo na, yo bitang gasto no. Pero Pagkabalo mo gud no, correct ang ending ana no. lahi kuan jud. Tama to. Pero makakuan din og kanang sige nang ginatulay na tuloy kanang kasi lawkoy. Lamig yung paminaw no. Ang law muna pinaka-content ako pag matod. Kanina wala mi lang mi kaapas. Di ko na lang kaon ako. Kaon mo naman ang silingan nagalaw ko na. Duha ka juice at naghanap kayo mo. Lami sa busog, lami sa kanang ang resistensya lahi. Kaya verso sa kanang mga humba, lechong baboy, Gaan mo paminaw. dugay ang lawoy undang yang kaisog. Kanila. Pero ito ba? Ayan, ayan. Ito lang. Tata. Wala mga lagyo kay mga nito rin kung sa Facebook, kung sa YouTube. Yeah. Dili lang nga istorya lang kundi makita mo gud mo. Yung natin ko tanaw mo gud YouTube. Okay. Tanaw ka. Ipagkam to pero ug uli sa palay tanaw mo ka. Ug mo gabi. Nakita ang trabaho. Medyo moderno na ba kay nana magkutikad dito yung kita na ilis nga. Sagara man yun, wala man yun na. O na nita ba mga lagyo, nabot yun. So kalintura ko no, mas yung yung tambal ba dili mga Naay maayo. Nasambahan. siya kay Bigdud. Pag dili maayo, patandog yun siya. Kina siya kay kalintura ko jud siya, di maayo ka tambal oy. O na nga ako, basta palitan ko, ilotod mo, inom mo ko na ko tambang, inom mo kay anak na sabong. Oh. Sabong na siya. Para mas dalik din ba?
Dagan na biya nakabalo sa Rodriguez. Oo. Dagan na kakuha naman. Pati driver ko pili ka mga natabi na day ko nila. Mapil mo ko si Sisgot, labi na mo yun. Din ako mapil o paano yun. Lakaw, iskip, lawas eh. Ay, mga moto, matingog to, customer na ko. Ay, dito na, mga ano. Asa? Madala siya. So, baka nangitag manghihilot bis digos oy. Wala na, may daghan, massage. Massage, pero lagi Massage, manghihilot. therapist, Cairo, daghan na ka na ron. Hmm. Di na kagakita wala na siya, yung hilot. Hindi pala sa una ba? Daghan kayo sa una. Oh. Wala pa ng massage. Ako, anong Mario Dras 3 de Mayo. Abot mo Mario. Oh, abot ako ana sa una, dala ako. Katay naman ko to. Namatay na siya pala. Aso-aso? Kadang atbang sa may kanang Memorial? Memorial? Oo. Pag Kato ay, magamit sa aso. oh, Kanang... Basta ko magpaaso. kadang atbang ilang balay sa kanang wala naman na yung mga balay. Dapat dala sa kuan, NCDC. ko. Oh, namatay na dito siya. Nakaabot ko ato niya. Laana dito sa last istorya nga. Pag arang-arang, yagis ko Hmm. Pag arang-arang, pag dili arang-arang, dada si NCDC. Pag di na mataba si NCDC, dito na dano sa atbang. Sa kay Memorial. O atbang, wala na may lain. Sa kuha, kaya na kung gagmay, anak ito. Ikaw makaya lang, o di makaya, di hospital na. Oh. Na, magilid? Di na jod. Sa muka ni manghilota, di pa kung tanaw ko sa ulo. Sa una ma. Kaya pag di na makaya sa NCDC, na may atbang. Kalintura ko sa Di, una. ihaya ito sa atbang. Namatay na dito siya. Ang gaya na dito. Ilungog nila. Wala ang bukato. Hmm. Wala ako, sa asar naman po ko sa una mapahilot. Nga nadugay. Gusto ko manghilot. Ilan ko kampo. Hmm. Dugay kayo, nag 3 years ko sa Qatar, wala gihapon. Man, uli na po ko rin, na masahero ko dito. Wala, kada business ko kasi mo. Gusto ko manghilot, Lord. Ano ka nang hilot dyan, nahilot dyan. Hmm. Anong tanan? Hmm. Ano ba kayo, resistensya ha? Hindi ko dito sa Tanan yung klaseng, kuhan. Kusog din ko ang problema. Wala gihapon. Gihapon manghilot. Ano na? Ato na po kong abroad, Riyadh. Ano to? Sa Riyadh lang. Wala rin 2 months. Manghilot na ko. Pinakauna na kong hilot, Pakistani. Hmm. Napahilot. Bisod ginhawa. Hirap ko ng hikap. Ito na, nabulabog ko. Yan yung kabalo, dahil ka manghilot. Mga itong Pilipino mo, Bisaya. Hmm. Resipe. Kabalo ko manghilot, diba? Kamay. Kamay na gano'n. Nakulong ko na nilot, ibisin mo na ni. Ano lang yun ba? Hilot ko, hilot niya. Wala ko mga bayad, hilot lang. Alam mo, ayaw man dag. Ayaw doon ako, natabi na ko nila. Hindi ko mabayad, nadugay na kusog-kusog na kung adi na masin na libre. Uy. Ada na, kinakmay lang ko itong hilot doon, nalikod ra, kamot ra. Pwede ko pabayad na, kung lang, pamalit na mo juice, palit ng soft drinks, Hmm. at tagpo kayo nga soft drinks, nag-5 lang man. Kung may na, kinakal ko ito makakasinom. Nadugay di masin libre ni, marag lamay man, kulang naman na yung ba, nadugay na ay, nako. Nadaghan naman. Tuloy pa kayo mo, ha? Kain lang po. Kamu lang po. Ikaw gising ko, jeez. Hmm. Ano daw kayo, kusog naman yun, nagdidiman na dyan, oh. Kapoy na kayo. Uy. Wala naman dyan. Ikaw. Nagkadaghan man. Daghan dito ka ng mga kalintura, ubo, lain na lawas, wala din kang kaso. Kung daghan sa abroad, Hmm. kaya di na maminaw tambal. Kaya daghan tambal. Ito siya, gato sila ang balik ito. Kaso, Mga Pakistan. Oh, pareho ko. Yun Mga lang. Yapon. ano ito? Nandun sila. Libre po, doktor. Hmm. Doktor, libre po. Namay ko nito, namay kay card na $1,000, 1,000 real. Hmm. O di ganito. Hmm. Dato mo to, libre to. Pag mahurot mo itong bayad, 1,000, di. Bayad Ikaw na. na. Bayad na. Every year na. Hmm. Sabi bicep. At ang ating semana, ano?
Apo na ko kay man, nakita niyo sa YouTube. Gihangop na. Ako sa 7 years old. Naka. Nakalami lang na kay Nanay Ats mo, no? Mo na anak niya ko, kanang pulis. Baka nang bro. Ako kanya anak niya ba? Nakabot mo? Alas 12 na, let's go. Bago sila. Ano man? Pero parang ko din. Kamal na, gulis pa yan. Laro kita na. No? Ako din ang ito. Ito na mo. Kaya tayo. Lahi, ginilotan ito lang. Ini ko man sa likod, ini gayang ano. Kami maging matog. Yang kuan mo mapil ni mo kaan ba mo? Gani-gani yan lawas, no? Mawi yung tiningin ba? Hindi pa tanya ang todo. Isa kasi mana ni kana sige. Up. Rom din diri ano. Kita mo ang baninan abdan niyo ito. Anong abot yun? Okay kayo. Dalam na, hospital na kayo ito. Wapi budget. No? Ano ka maayo ni nga libit ka mo. Oo. Dilot na ito sa ilang sibingan no. Napay manginot. Wala man dyan ba ako. Lagi alibyo ha. Dubog na minoon. Ang dalam nyo. Hindi ko na gapon din. Sa na namin buhol sa kontra. Wala ito mga sakit man. Kasi pinaka Pati ko kuan mga mo. kuan. Kasi pinaka kuan mo nga sakit na na kuan diri ko. Puntan siya. Di ay. May lubog. Sa Gamayahay, Kapitol. 44 years old. Lubog na. Kamu na na, wala kagam. Nabili na sa doktor sa nasyonal. Diba? Nabili pa hilot. Kaya nga kailot na kayo. Ang bubog, abot na. Hindi mo yung tagwa ka tao. Napayat ang ilang mo is palito. Apa mo palito? Wala mo palito. Oo. Iya, unsa kon man na siya, wala na to i-alibyo. Kaya kaya ang yang kuhan, naglubog na to, napakamot na gud sila. Sabi dito sa TV, dehydrate pa dito ako. Ang tambal. Napakamot sila, yung mama na bibyo sa taban. Matapayat man nagkababa di pa kita mo din yung pagsiposyon. Pero mas madawat man mo ng tao nga wala kung
makita mo ang sitwasyon, no? Nasa kalit. Yan, nakuhan ko lang. Kalit yung nataran. Ibuhatan mo ito sa pansyon. Hmm? Ang mag-delete din naman. Nga kaya ka magwanga, di mo sugot. Ito bukat ka ito siya. Bago ko nang butat ito. Hmm. Wala lang di video. Wala ko mag-video. Ano ito nga? Kuhan, hilot niya. Mahilot man ko. Mahilot man ko. Itawag man ko. Pero mo ba dili manugot? Block. Kaya mo lagi doktor, di bawal. Hmm. Tupak man sa. Ano na yun? Mangyapon na mamatay. Di. Sinangya ko. Ibrilot na lang ito basin nila. Sus karon kay. Tingala nga ito. Ganahan mo pa usap. 7 days. Tingala ko pagbalik na ako nga nag-duyan. Ay, nag-duyan. Nag-duyan. Nag-rakon mo ko. Di ba? Libo na ko. Yung naglubog to. Pinaglatutog ako na naglubog. Hmm. Rakon naman ko. Pero nasukod lang. Sabi sa katang naglubog. Nalibat ang libo lang ako. Gibitan ko na ako sa ito. Ako pinagin ko pinangga. Hmm. Daga na ito giyagin hilot. Naglipag yun. Doktor, tanan na. Wala. Pero kato sa ipangayot, ito na ako. Hmm. Kung tagay ko convert ng customer na lisod. Hmm. Kaya ang tak, dili ako mag-convert. Ang tao mo gusto libutan ron. Dili mo to o dili to kita. To say is to believe. Wala ang tao ron ha. Di na tanood. Ano? Muna giingon adik ko mo to ginoo. Kaya wala man ginoo. Lugar ang gusto na kita. Di lang ta gusto mong tanaw. Wala nga. Balik na ko ano ko. So, depende Balik pa sa- dyan kong isa. Di pag ikaduhan akong balik, wala na din si Kuhan. Ang yan sungkod, di gubwa. Hmm. Kaya pwede naman sa kanang kahoy lang din mo. Ano pwede na. Pero na masahiro na pwede ka, tambok na, nagtiyan. Hmm. Dito ko nagsugod siya. Katungod niya na, yung advertisement siya. Kaya ang tanan niyang nag-amot, ang bisita sa iya, siyempre mabisita mo ka no. Hmm. Yung muamot, mayan mo lang na muamot ko. Kaysa naman nga, ikaw mo'y amutan. Hindi naman ko kung pilay mong ihatag, no? Wala may ginopil lang. Kasi nag-advertise dito ako nagsikat. Dito na ako. John, uy, dito na. Ya, advertiser na ko kana man akong gipangtabangan. Hmm. Antod garon nga, uy. Dili na nakuhan na sa kuhan. Ano ito sa surol ka, kuya ko ni Kaslingan ba? Hmm. Isa ako kong dulo, kasi grabe ka storya niya. Antod garon, namasaya ko dyan pagpilikap. Hmm. Natambok na, napanagtiyan. Managya po tayang kanto na pero marawalian na sa tayang cancer. Wala na dyan, Nawala ito na siya. siya. 100% ayaw din na. Hmm. Gusto dito yung miracle. Wala na po siya tambal, hindi na nakuundangan na. Kaya nga naman. Ngayon ko, kanang tambal ni mo good. Hmm. Pero pumuntahan mo ka, ang tambal ba ni Ana imong paminaw? Mabalo man ka. Nung wala yun, undang eh. Undang niya. Ibon din kidney. Ako kay ino tambal. Ano ko ang tambal ako, may inom ko tambal. Basta paminaw mo na ayaw ka. Good mo na tambal. Pero kung wala, hindi na kay Kung ino. wala, saan man wala dyan? Sige dyan, kung wala, wala na. Ang kita tayo pamaagi. Kaya alay pamaagi ba dito, balik nila ang doktor. Doktor nga, ay wala man ka na uyo ng tambal ha. Ilisan na ito na yung tambal. Hmm. Mura na kayo experience. Di ba? Wala man kapasar. Asa na ito dosage. Katong di agi, kung ano ito siya. Tag 50 mo ito siya karoon na, tag 200 na yun isa. Hmm. Pero kaya ari mo sakit, kaya pasmos kusog. Uy, tambal na. Pasmos kusog ka nang maligo. Depende lang gusto mo ko. Kung dito yung ko nagbuwan, sugod o angat. Yung ato, naghahanap ng kuhan. Mapot din nung lang, tapos siya nga nakalakaw, tungod naabot yung barakatan 5 times na kung balik dito. Kaya yung igagaw, na-stroke, may kalakaw. Karoon, nakalakaw na po. Nakalakaw kong tabangan. Wala lang yung mga video. Ito mga dating ito. Karoon, dagan na po kuhan. Dagan na pong tabangan, naka-video. Ano na po? Ang isa nga bukat ko kay natabangan ako, adagan na pero wala po yung video. Dili sa sakit nga nasulag dili mo na to. Tumuturo mo na. May dili mo na to, kalag. Na may dili.
buyag, kanang makasala ka sa madiling mo nato, inood na. Hindi lang magdebate ha. Kaya makamoto ko ha, ay na nagdebate. Paminaw lang. Kay katong si katong sa kay Togi, si Ma'am Celestial anak niya no, katong mo jud namin